ka ba? Ha? Girl ba ikaw? Gusto mo ba maging girl? Aba. Gusto maging girl ng anak ko. Show your teeth. Dali. Show them your teeth. Ayun. Dalawa na yung teeth ng baby ko. Tama na, Abu. Tingin ka nga. Tingin ka. Yee! Cutie. You're a cutie. Oh, ay, isa pa. Isa pa. Yee! Wala na. Utot. Umutot ka? Umutot ang baby ko. Abu. Bakit tirik yung hair mo? Bakit nakatirik yung hair mo, baby Nate? Yan na uso, mami. Gusto ba yan? Uso sa gay world. Bakit ka na? Hindi siya gay, girl siya. Girl ka ba? Hi, Natalie. Hindi ko kita yung pututoy mo, baby, eh. Baby Natalie. Ikaw ba yun? Ikaw ba yun? Asan si baby Nate ko? Asan na baby Nate ko? Kiss mo si mami. Kiss na. Kiss mo si mami.